Ulo ng mga nagbabagang balita. Pulis arestado ng kapwa pulis dahil sa pagtutulak ng illegal na droga. Pagpapaliban sa paglipat ng turboprop flights, muling pinanawagan ni Kong El Rey Villafuerte. At interfaith rally at covenant signing, sinagawa isang linggo bago ang campaign period. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Inaresto ng mga pulis ang kabaro nito dahil sa pagtutulak umano ng illegal na droga. Liderato ng Kamsur Police may babala sa ilan pang kasamahan nitong sangkot sa illegal na droga. Narito ang buong ulat ni John Amador. Hinuli ng mga pulis ang kabaro nitong pulis sa ikinasang bypass operation nitong Sabado sa Diversion Road ng San Francisco Bao, Camarines Sur. Ayon sa mga otoridad, edad 35 anyos ang pulis na ranggong staff sergeant at naka-assign sa intelligence unit ng Camarines Sur Police Provincial Office. Kasama sa mga umaresto suspect ang pulis ng mga pulis na PNP Integrity Monitoring Enforcement Group o IMEG, PNP Drug Enforcement Group PDEG at Special Operations Unit o SOU. Ayon kay Police Colonel Virgilio Olalia Jr., agad nilang pinaimbestigahan ang report na sangkot ito sa pagtutulak ng droga. Nag-develop nitong operation upon learning na itong tao namin ay involved sa illegal drugs. Yun. So, my directive is to conduct a thorough study and validate the veracity of the report about his involvement. Ngayon, yun nga, totoong involved siya at ito ay ang isang operasyon na ikinasa natin through the help of the PDEG, IAS, and IMEG. Para hindi naman masabing parang baka sabihin kasi pinagkakaisahan siya ng grupo kasi magkakasama eh. So, isa itong patunay na yung mga kasamahan niya hindi siya tinotolerate. Nakuha sa suspect ang droga na aabot sa 15 gramo at may halagang 102,000 pesos. Nakuha din sa kanya ang isang Glock 70 na baril, hand grenade at 6 na bala. Ikinalulungkot ng PNP ang pagkakasangkot ng isa sa miyembro ng kanilang hanay, subalit hindi umano nila tinotolerate ang anumang illegal na aktibidad o gawain. Ito ay isang pagpapatunay lang na hindi natin tinotolerate yung mga ganyan. At maraming, kapag may nagre-report, as binabalidate naman natin yung veracity, kung totoo hindi. So, fair naman kami. Hindi tayo nagkulang sa pag-remind sa lahat ng personnel ng Kamsur na huwag silang ma-involve sa mga illegal activities. Bagamat nalulungkot tayo na may pulis na involved sa ganong illegal na gawain, pero wala tayong magagawa dahil yun ang ating trabaho. Wala tayong sisinuhin, wala tayong sasantuhin pag sila ay involved sa trabaho. So, hindi tayo nagtotolerate ng mga ganong gawain, kinamumuhian natin ang mga ganong gawain. Harapin niya po sa korte ang kanyang kaso at doon niya patunayan na siya ay innocent. Sa ganon, isang kababala yun sa mga kasamahan natin sa hanay ng PNP na wag na wag silang ma-involved sa illegal na gawain. Sinubukan namin kausapin ang suspect, ngunit tumanggi na itong magbigay ng pahayag. Paalala naman ni R.D. Dizon sa mga kapulisan sa rehiyon. Yung pag-operate po natin ng in good faith at we are morally convinced na ang ginagawa natin ay ayon sa police operational procedure at wala tayong personal na interest. Magpus yung taong bayan, interest ng taong bayan at interest ng peace and order po dito sa Bicol. So sa ngayon, patuloy po ang ating pag-remind sa ating mga tauhan, pagpapakita sa kanila through our
example na tayong mga kawani ng Philippine National Police ay mga ordinaryong miyembro lang ng gobyerno na ang ating trabaho ay sapat lamang na makapag-awid sa ating mga pangangailangan sa pamilya. Mahaharap sa kasong kriminal at administratibo ang sospek na ngayon ay nasa kustodiya ng Baaw PNP. Jan Amador, CSN. Muling inapila ni Congressman El Rey Villafuerte kay DOTR Secretary Vince Dizon na ipagpaliban ang paglipat ng direct flights mula Naga na Iya patungong Clark sa Pampanga. Narito ang ulat ni Marge Serico. Nanawagan sina 2nd District Representative El Rey Villafuerte, Migs Villafuerte at Governor Luigi Villafuerte sa DOTR na ipagliban o kanselahin ang paglilipat ng Manila-Naga flight via Clark dahil magiging pabigat ito sa mga pasahero at negatibong makakaapekto sa turismo at ekonomiya ng Kamsur. Isinusulong din nila ang mabilisang pagpapaunlad ng Naga-Pili Airport upang magkaroon ng mas mahabang runway at mas ligtas na jet-powered planes. Kasama ang Bicol Saraw Party List, itinutulak nila ang 1.6 bilyong pesong pondo para sa airport development sa 2026 budget. Bukod sa airport development, isinusulong din nila ang modernisasyon ng PNR South Hall o Bicol Express bilang isang high-speed railway system. Kasama sa kanilang mga nakipagpulong sa gobyerno ng Japan, ang ambassador ng Japan, pinuno ng JICA, NEDA Secretary Arsenio Balisacan at mga senador kabilang sina Senator Amy Marcos. Ani Villafuerte, interesado ang gobyerno ng Japan sa feasibility study ng nasabing proyekto. Tiniyak niyang posible ang high-speed rail kung magtutulungan ng lahat ng kinauukulan. Patuloy ang panawagan ng mga opisyal ng Kamsur sa publiko na suportahan ng mga proyektong tunay na naglalayong mapabilis ang transportasyon at mapaunlad ang ekonomiya ng Bicol Region. Marge Serico, CSN. Kalbaryo para sa mga motorista at commuter ang usad pagong nadali ng trapiko sa Andaya Highway noong nakaraang taon, kaya naman ang kapulisan sa Lupi tututukan ang traffic situation sa lugar ngayong papalapit ang Semana Santa. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Handa na ang kapulisan ng bayan ng Lupi, Camarines Sur ngayong paparating na Semana Santa. I-deploy na ang mga kapulisan sa mga matataong lugar tulad ng simbahan, terminal at sa bahagi ng Andaya Highway para masiguro na hindi na mauulit ang nangyaring mabigat na daloy ng trapiko nung magpapasko at bagong taon. Babantayan din ng kapulisan ang mga magsisiuwi ngayong Semana Santa upang siguruhin ang kanilang kaligtasan. Katuwang ng lokal na pamahalaan ng Lupi MPS ang mga barangay official at kasundaluhan. Dagdag pa ni Police Captain Cortez Jr. Ngayong paparating na Semana Santa, nakahanda ang ating mga kapulisan sa pamamagitan ng pagkandak ng tinatawag nating offline presensya. Ito ang ginagawa ng ating mga kapulisan na nilalagyan natin ng mga personnel natin during rush hour at sa mga matataong lugar, gaya na lamang ng mga simbahan, mga terminal, kung saan dadagsain ng mga tao ngayong paparating na Semana Santa. Kung matatandaan itong nakaraang taon, kalbaryo para sa mga biyaherong papasok at paluwas ng Maynila ang malaprosisyon na trapiko sa bayan ng Lupi. Nag-ugat ito sa mga ginagawang kalsada at pagguhan ng lupa sa Andaya Highway. Una nang sinabi ni 2nd District Congressman El Rey Villafuerte, maling-mali ang disenyo ng pagkakagawa ng Andaya Highway. Dapat umanong mabago ang disenyo at konstruksyon nito, maging ang pagkakaroon ng alternatibong ruta sa nasabing daan. Samantala, patuloy pa rin ang pagsasaayos ng nasirang bahagi ng Andaya Highway at nagkakaroon din ng pagbagal ng takbo ng sasakyan, partikular na sa Barangay Kabutagan. Sa Barangay Taisan, patuloy ang konstruksyon ng 1st District Engineering Office ng DPWH, kaya umasa ang mga motorista na makakaranas ng bahagyang pagbigat ng trapiko. Eli Balbin, CSN. Nagkaroon ng Unity Walk, Interfaith Rally at Covenant Signing ang COMELEC, PNP, AFP, religious groups at law enforcement agencies kasama ang ilang local candidates itong weekend. Mga otoridad tiniyak ang mapayapang halalan sa Mayo. Narito ang ulat. Isang Unity Walk, Interfaith Prayer Rally at Peace Covenant Signing ang sinagawa nitong weekend, isang linggo bago magsimula ang campaign period sa local level. Pinangunahan ito ng Camarines Sur Police Provincial Office, COMELEC Camarines Sur, religious groups, law enforcement agencies at ilang kandidato sa darating na halalan.
Layunin nitong itaguyod ang mapayapang halalan sa harap ng mga posibleng karahasan, pandaraya na karaniwang umanong nangyayari tuwing eleksyon. Kami ay lalahok sa halalang 2025 na may wagas na intensyong maglilingkod sa mamamayan. Tatalima ako sa mga umiiral na batas at kautusan hinggil sa kampanya at eleksyon. Ayon kay Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director ng Camarines Sur Police, katong nila ang iba't ibang ahensya at law enforcement agencies sa pagbabantay upang tiyaging magiging mapayapa ang darating na midterm elections. Aasahan nyo na magiging safe at magiging patas yung eleksyon. And yung mga grupo na nag-iisip na ma-disrupt yung eleksyon natin tulad ng mga communist terrorist group or kung mayroon man mga political armed groups, huwag silang matakot sa mga ganon. At kaming kapulisan at mga sundalo nyo ay nakaagapay. Ayon naman sa Philippine Army, mas pinaigting pa nila ang pakikipag-ugnayan sa kapulisan sa ginagawang mga COMELEC checkpoints maging pag-monitor sa areas of concern sa probinsya. Para pagdating po ng election day, election period sa May 12 ay buo po na nakadeploy ang puwersa ng inyong kasundaluhan. So kaysa po ng COMELEC, ng PNP at ng iba pong ahensya ng gobyerno, umaasa po tayo na magkaroon tayo ng isang maayos, matahimik at pantay na eleksyon. Chris Novello, CSN. 3 pulis naga na may kamag-anak na kandidato sa darating na halalan pansamantalang inilipat sa ibang police station. Narito ang ulat ni Regine Bue. Handa ng Naga City Police Office para sa nalalapit na kampanya ng mga kumakandidato sa lokal na gobyerno sa Naga City sa darating na ika-28 ng Marso hanggang ika-10 ng Mayo. Layunin ng NCPO na magkaroon ng maayos at mapayapang pangangampanya sa lungsod. Para rin masiguro ang pagiging apolitikal at walang kinikilingan sa pagsiserbisyo, inilipat ang mga police personnel na may mga kamag-anak na tumatakbong kandidato sa ibang himpilan. Dapat naman na may mga personnel kitang may relatives to include yung sinasabing by affinity or by consanguinity to third degree, yung third degree level, na i-reshuffle. 3 police personnel naman mula sa NCPO ang inilipat sa iba't ibang himpilan sa Camarines Sur. Dagdag pa ni Colonel Sola, maliban sa seguridad ng kapulisan, isinasagawa rin ng reassignment para hindi magamit ang katungkulan ng otoridad bilang isang pulis para ikampanya ang kandidatong kamag-anak. Actually, sa officers, wala po. Kasi gabos man kami nagtaon ng affidavit na nagsasabi, wala kaming kamag-anak. Kasi lately, napatunayan, we are accountable for perjury, possibly, kasi nanumpa kami doon, nag-subscribe yun. So, may mga nainot ng naging reassignment, igwa-igdi, nasa tulo. Regine Bue, CSN. Sunog sumiklab sa isang tindahan sa Iriga City. Faulty electrical wiring hinihinalang sanhi ng sunog. Si John Amador sa detalye. Makikita sa video na ito ng isang residente sa lugar ang nag-aalab na apoy pasado alas 6 ng gabi nitong Biyernes. Mabilis ang paglaki ng apoy dahil gawa sa light materials ang tindahan. Agad naman itong niresponde ng 3 truck ng BFP Iriga kung saan umabot sa unang alarma ang sunog. Tumawag sa amin dito na reporting the fire incident. Kaagad-agad naman po kaming nagresponde at napag-alaman namin ay yung nasusunog ay made of light materials na tindahan ni Mr. Johnny Banse ng Sardonica Street ng San Isidro, Iriga City. Ayon sa may-ari ng tindahan, may narinig na lang silang putok bago pa ang insidente. Mag-aalas 7 na nang maapula ng mga bumbero ang apoy. Kasama siya natupok ang 3 refrigerator, gilingan at iba pang appliances at kagamitan ni Tatay Juni sa pagtitinda. Hinala niya, ang wire na malapit sa kubo ang pinagmula ng apoy. Itong wire talaga, extension wire na nakaagi duman sa kubo. Siguro sa pagduro sa tagis na ito na siguro ang nagputok, tapos nag-ando man sa bulos.
Bahagyang nasunog pa ang katabing bahay ng tindahan. Pasalamat naman nila at walang nasaktan o nadamay na tao sa insidente. Paalala muli ng BFP. Ngayong Fire Prevention Month, yun lang pala ang na-record na itala na sunog. No? Yun pa lang naman. Pasalamat kami. Wala from March 1 or March 1, yun pa lang ang naitala. So, gusto ko ipaabot sa ating mga mamamayan ng lungsod ng Iriga na mag-ingat sa mga at mag-iwas sa sunog. At sana kalimitan ay puro sa electrical. Yung sanhi ng sunog. So, ang tip namin diyan, kung luma ng iyong mga electrical wirings, papalitan na po. Para hindi na makapaminsala sa atin. At marami pang mga nagiging kosa niyan pag nag-overload sa saksakan. Jan Amador, CSN. Nilagdaanan ng DSWD at ng LGU Libmanan ng isang Memorandum of Agreement na nagsasapinal ng kasunduan para sa Tarabasa Tutoring Program. Layunin nito alamin sa ulat ni Eli Balbin. Sa pag-asa may pag-asa, kaya tara mag-asa. Formal lang nilagdaan ng Department of Social Welfare and Development Bicol, Department of Education, kasama ang local government unit at state, local university and college ang Memorandum of Agreement para palakasin ang flagship initiative nito na sa pagbasa may pag-asa kaya tara basa. Layunin ng programa na ito na matugunan ang learning gaps ng mga mag-aaral sa laylayan at pagbibigay ng suporta at oportunidad sa mga pamilyang mabababa ang kita at mga mag-aaral sa kolehiyo. Ayon kay Mayor Jess Camara, isa ang bayan ng Libmanan sa mga napili sa nasabing programa ng DSWD. Nasa 830 na mga estudyante mula sa elementarya ang makikinabang sa naturang programa. Sa Provincial Council, out of 35 municipalities in one city, kita po ang napili kan programa initang DSWD. National program po kan DSWD, nakapartner po ang Department of Education. Makakatuwang ng lokal na pamahalaan ng Libmanan ang Governor Mariano Villaperte Community College o ang GMBCC, kung saan nasa 166 na mga estudyante ang magtuturo o magiging tutor at magkakaroon ng additional income. Sa pahayag ni Michelle Dublon, Campus Administrator ng GMBCC, nasa 20 araw lang ang nasabing programa at magsisimula ito sa May 19 at magtatapos sa June 19. Mag-start tong programs nila May 19 to June 13. Ngayon pa naman pong 2025. 20 days lang po ito. Dagdag pa ni Mrs. Dublon na magkakaroon din ng sahod ang mga magtuturo. Magkakaroon sila ng compensation or papasok doon sa program ng DSWD na cash forward. So, nasa po yun, provincial rate daw, sabi ng DSWD. Since dito sa Camus Sur ay 395 per day, yung rate dito natin sa Bicol at Camus Sur, kaya po yun yung ma-receive ng students. Eli Balbin, CSN. Libreng bakuna kontra rabies at castration alok sa mga fur baby sa Libmanan, Camarines Sur. Kaugnayan ng Rabies Awareness Month. Narito ang ulat. Mahigit 100 ng mga pet owners ang naglakad kasama ang kanilang mga alaga at nabigyan ng libreng vaccination and castration na ginanap sa sport complex sa bayan ng Libmanan. Layunin ng programang ito na mabigyan ng kaalaman ang mga poor parents pagdating sa pag-aalaga ng kanilang mga aso. Sa Republic Act 9482 o mas kilala bilang Anti-Rabies Act of 2007, isang batas ang naglalayong kontrolin ang pagkalat ng rabies sa pamamagitan ng pagbakuna at pagbigay ng tamang gamot sa mga alagang hayop. Ayon kay Municipal Health Officer Dr. Eddie Palima, dapat maging responsable ang mga nag-aalaga ng mga hayop. Ang objective po natin ito ay makapag-disseminate tayo ng information sa mga Libmaneños na mga pet lovers na sana alagaan nila maigi ang kanilang mga alaga aso, pabakunahan, pakainin
at makatulong sila para maiwasan natin yung mga pagkalat ng mga kaso ng rabies. Isa si Clarissa Abasola mula sa Barangay Hanjong na may alagang American Bully. Masaya siya sa programa ng lokal na pamahalaan ng Libmanan dahil mas natututo siyang makihalubilo sa ibang mga dog lovers. Masaya po kami sa initiative ng LGU, ng NHO Libmanan sa ganitong klaseng unity walk kasama ang aming pets. Kasi aside from mas natututo kami nakakapag-socialize kami sa ibang dog owners, pinapakita din po nito na ganitong klaseng activity na tinatrato natin ng mga pets natin, hindi bilang mga animals lang, kundi bilang family natin. Ang rabies ay naipapasa ng hayop sa tao sa pamamagitan ng rabid-infected na hayop, kaya importante na mabakunahan ang mga alagang ito. Ayon sa DOH, taong 2020, umabot sa 235 ang naitalang kaso ng rabies at pagsapit ng 2024 ay dumoble pa ito ng 426. Highly contagious o nakamamatay ito sa tao kung hindi naagapan. Paalala ng Health Department sa mga pet owner na maging responsable, pabakunahan at itali ang mga alaga para maiwasan ang pagkalat ng sakit na rabies. Eli Balbin, CSN. Hospital, dental, optical on wheels at iba pa. Ilan lang yan sa mga medical services on board na patuloy na umiikot sa Kamsur. Dialysis on wheels aarangkada na rin sa susunod na buwan. Narito ang ulat ni Marge Serico. Stage 5 na ang sakit na chronic kidney disease ng 52 anyos na si George Beldad ng Pili, Camarines Sur. Mula noong madiagnose ng naturang sakit, 4 na taon na ang nakalilipas ay 3 beses kada araw umano itong sumasailalim sa dialysis. Kada po nga, 8 hours, 3 beses. Na 6 hours ako, 6, 12, tapos 6 na naman ang pag medyo manas ako. Ayo po, napupuyat na akong martaos mapagal. Kaya lang, tiyagaan lang. Maliban sa puyat, pagod rin daw ang madalas na nararamdaman ni Tatay George makapunta lang sa dialysis center na may kalayuan sa kanila. Kaugnay nito, mula sa sunod-sunod na buwan ay hindi na pupunta pa sa mga dialysis center ang mga dialysis patient gaya ni Tatay George dahil sa ilulunsad ng provincial government ng Camarines Sur na mobile dialysis on wheels. Ayon kay Camarines Sur 2nd District Representative El Rey Villapuerte, kahalin tulad ito ng iba pang medical services on wheels ng Camsur na layuning mailapit ang dekalidad na serbisyong medikal lalo na sa mga malalayong komunidad. Hindi na daw iisipin pa ng mga nagdadialysis maging ang mga kaanak nito ang gastos sa pag-commute at pagbayad sa mismong session ng hemodialysis. Well, marami nangangailangan ng dialysis, una-una, pero mas mabilis kasi mag-construct ng dialysis on wheels at nakakaikot. Kasi kung maglagay ka sa isang lugar, yung tao kailangan pa rin pumunta dun sa sentro. So habang gumagawa tayo ng mga dialysis center sa sentro, like sa Libmanan, Sipokot, nagawa na, gusto natin meron nag-iikot sa iba't ibang malalayong barangay kasi yung iba hindi talaga kayang mamasahe, wala silang pambayad, then pangalawa wala silang lakas na sumakay pa sa sasakyan para pumunta sa sentro. Libre at sagot na rin ng provincial government ng Camarines Sur ang dialysis session ng isang pasyente. Samantala, nagpapasalamat naman ang asawa ni Tatay George na si Nanay Francia dahil sa tulong na nakukuha nilang ka-Fuerte assistance dahil pareho na silang may karamdaman ng kanyang mister. Kadakol po na itatapang sa ka-Fuerte po. Pag iwang mga available sinda, ngunyan nga ni, mapa-ultrasound ako, pigsabihin ako kan doktor na Miyerkules po, magpa-ultrasound ako kaya inita. Igwa pa po ako kayang toxic gwitter. May hilang man po kaya ako ning diabetic. Marge Serico, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalo sa pagtitiwala.